Tabi kami niyan. And we don't know which way. Mawawar ito. Hindi kanigid mawaraan sila. Wow! Ragnay. Dito gihapon? Diin ko no. Look. Yaman lang ang easiest way papasurutong kapatid ko. Community. May mga nababate ako. Didi. Baba lang.
we've come this far. Ito ang cell tower ho. Yahoo, Didi! Kaso pa naman maging false. Ano na maraman ni mauna ito? Ito nakahayo. Arin man eh. Nagyan man yun. Salamat manay. Kagayon. Then pa left. Pa left. Sabi ito na puno. Ano puno? Sige na. Kay malasa na. Peter, parang yun na lang. Uy, agi ano? Do you hear? Oo. May nababati Mao na babati na mo. After 2 hours, almost an hour. I know. Tira na. We will just check later. Finance source. Where? Spout. Apagal? Hindi hanap ko. We found it. Ooh! Oy! Yan sa Cebu, nagpapahulog. Found ya. Kaso, paano kita mababa? Na layered. Mga Mexico. Ano po? May mga, Bigay. Ay, nagpapan. Nila sa isnat. Finally, after 2 hours of trekking and turn left or right, the guide found our, no, this is Ubu. Right. The falls. May nag-rito yung pagkagataan. So, after 2 hours, this is Ugo waterfall. In between 2 barangays. Tama? Village. Cagayan San Rock Formation? Uy, ang rock formation. At least may kape baga kita.